Russell Westbrook, mga idol, posible pa palang bumalik sa team ng Los Angeles Lakers at maglaro pa ng isang taon. Yan nga, mga idol, matapos lumabas ang balita about sa Lakers ng The Athletic na si Coach Frank Vogel nga ang kanilang main na sinisisi kung bakit hindi nga nag-fit itong si Westbrook, si Anthony Davis, si LeBron James at ang buong team ng Los Angeles Lakers. Kaya nga't pagkatapos ng season ay agad-agad siyang na-fire na itong team ng Lakers. At ngayon nga, mga idol, ay mayroong mga tanong na lumulutang. Baka naman daw kaya hindi gumana ang trio ni LeBron, AD at Russ ay dahil sa kanilang coach. At baka nga raw meron isang coach na kayang pagganahin ang trio na ito. Kaya nga't ngayon, mga idol, ay parang nabubuhay na naman ang pag-asa na itong si Westbrook ay maglaro muli sa team ng Los Angeles Lakers. Kung makahanap nga sila ng isang coach na sa tingin nila ay kaya ngang i-fit itong si LeBron, si Russ, si AD at magkaroon ng successful season. Kayo ba, mga idol, anong opinion nyo dito sa balitang ito? Sa tingin nyo ba ay dapat pang bigyan itong si Westbrook ng isang chance sa team ng Lakers o dapat na ba siyang totally na i-trade sa ibang team? Komento nyo lamang, mga idol, ang inyong mga opinion. At sa ating next balita nga, mga idol, tungkol kay James Harden. Dahil inaasahan nga kasi, mga idol, na next year ay mag-o-open siya sa kanyang 47 million na salary. At alam nyo ba, mga idol, kapag nga naging free agent na si Harden next year, ang kanyang possible supermax contract ay maaaring nga siyang bayaran ng $61 million sa kanyang huling season. At yun nga, mga idol, kung si James Harden at ang Sixers ay mag-agree sa supermax contract. Pero sa nilalaro nga ni Harden ngayon, mga idol, ay parang malabo na offeran nga siya ng team ng Philadelphia ng ganun kalaking pera para lamang siya magstay. At kung wala kayong idea, mga idol, kung gano'ng kalaki ang $61 million, yun lang naman, mga idol, ay 3.2 billion pesos sa isang taon lang na paglalaro ni James Harden sa NBA. Ganon kalaki, mga idol, ang posibleng sahurin neto ni Harden kapag nakuha niya ang supermax contract. Pero anyways, mga idol, punta na nga tayo sa ating next at panghuling balita. Gary Payton, kaawa-awa nga, mga idol. Nalitratuhan nga siya na habang nagpa-practice ang team ng Warriors ay nasa isang kwarto lamang siya at nakasilip. Nanonood nga lang siya, mga idol, sa ginagawa ng kanyang teammate dahil hindi pa nga ayos ang kanyang fractured na elbow. Kaya nga't sabi ng mga Warriors fans, mga idol, paglalaro lang naman daw ng basketball ang hiling ni Gary Payton, bakit gagawin pa sa kanya yon ni Dillon Brooks? Pero anyways, mga idol, last update tayo tungkol sa team ng Golden State. Dahil kapag kinuha nga daw nila si Rudy Gobert kapalit ni Andrew Wiggins next year, ay maaari nga daw itong si Gobert ay maging mentor ng kanilang batang player na si James Wiseman. Ang 3-time Defensive Player of the Year, mga idol, ay maaari ngang tulungan si James Wiseman pagdating sa kanyang defensive ability. At yan, syempre, ay good news sa batang player na si James Wiseman. At yan na nga lamang din muna, mga idol, para sa ating mga balitang NBA ngayon. Maraming salamat sa inyong panonood. Bye!